tropa, magluluto na naman tayo ng pinakamasarap na dish ngayon. Humba Bicol. Una tropa, i-prito muna natin ang pata ng baboy. Yan mga tropa, na-prito na natin yung pata. Maglalagay na tayo ng coconut oil galing sa pinagprituhan ng pata. Next, lagay na tayo ng garlic. Next, onion. Mga tropa, lagay na natin yung pata ng baboy. Next, toyo, tropa. Next, pineapple juice. Maglagay tayo ng bilog na paminta, dahon ng laurel. Next, maligam-gam na tubig. Takpan natin mga tropa. Next, lagyan natin ng sugar. Naglagay din tayo mga tropa ng pamintang durog. Mga tropa, baliktarin natin para magpantay yung luto niya, yung lambot ng pata. Naglagay tayo ng bulaklak saging na galing sa puso ng saging. Suka mga tropa. Mga tropa, naglagay pala ako ng saba. Optional po to kung ayaw nyong lagyan, pero sa Bicol talaga nilalagyan namin to kasi yun ang kaugalian ng humba sa Bicol. Yan na tropa, luto na siya. Napakasarap nito tropa, marami nakakain natin ang kanin naman ito. Mga tropa, tikman natin kung tama na ba ang lasa. Yan. Oh, okay na tropa, tamang-tamang lasa. Thank you for watching.